88 na tayo. Cyber 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte lagi nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO, sa bawat hakbang di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid, sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88, panalo sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat tayo, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCS, ang kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS ang puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Langlasan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay ginawa, kapwa-tao, asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto,
PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin, Lottohin sa kino. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang akap para sa gabing ito para sa draw number 2664. Pangasinan, let's play small town lottery. Timer ready. Number ay 29. Number 29. Ibabalik po natin ito para sa second winning number. Timer ready. Ang ating second winning number ay 7. Number 7. Official winning combination for our 8:45 p.m. draw today, August 18, 2024 are numbers 29 and 7. 29, 7 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Grace at itasasali po natin tatandaan PCSO hindi umuuro sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for August 18, 2024, 8:45 p.m. draw are numbers 29 and 7. Numbers 29 and 7 in exact order. Araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito, lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS